Yeah. Yeah, feelings. Wonder if you feel it. Yeah. This feelings. Yeah. Still looking you up if you viewed my corny stories. Slowly fading, talking by my heart emojis. Feelings. Wonder if you feel it. Yeah, feelings. Wonder if you feel it. Feelings. Wonder if you feel it. Feelings. Wonder if you feel it. Feelings. Broke my heart in pieces 'cause you turned back. Like a piece of nothing, don't know what I lack. In your bag of choices seems like I'm the last one. Stop dragging me down 'cause I'm trying to move faster. Hurting but I learned my lesson. Never mess with hoes if they're not part of the mission. Facts, all I want is best, but depressed next. This episode of my life is just a mess. Yeah, all I want is love, that's it. And all I want is, yeah. Shades about to flex. Alright motherfuckers, welcome to another fucking video. Hi Flex fam, welcome to another video. Nasa banyo ako ngayon kasi maingay yung kuya ko sa labas. Que sigo siendo el capo de capos. Soy el más odiado llamado del movimiento. Pero como quiera hay millones en los por ciento. Bajé Bugatti en el ascensor de mi. So yeah, sa video to, sasagutin ko lang yung mga tanong niyo sa Facebook page ko. So pag di nyo pa like yung page ko doon, paki-like na para di nyo miss yung mga lives doon every week. Kasi mostly 4 to 5 lives ako doon every week. Minsan siguro ngayon, mga 3 na lang siguro. But yeah, nagla-live ako doon, gumagawa ng beats, nagre-record ng mga kanta. Makikita niyo yung mga trailers doon, mga snippets ng mga kanta ko. Marami man. Promise. So yeah, so question number 1 is from Vilmor Abonga. Tanong niya is bakit Sage yung pangalan ko at sinong paboritong local artist ko sa Tagalog at Bisaya. Sage yung pangalan ko kasi yung totoong pangalan ko kasi talaga is Sander John. Tas yeah, pagtawanan niyo ako, Sander yung pangalan ko, I don't give a shit. Naging meme na yan, nag-iba yung pangalan ng puta ng pangit na yun. But yeah, yan yung pangalan ko, Sander John. Tas minimix ko lang yung mga mga letters doon. Tas yan yung pinili ko. Marami akong ibang choices. Pero yan yung pinili ko kasi Sage, di ba? Pag nilook up niyo yung Sage sa Merriam-Webster, yung Sage is parang about wisdom and all that shit. Mahilig din ako sa libro. Mahilig ako magbigay ng advice, at magbasa ng libro. So, Sage, it connects, you know? It connects, it intertwines. Magaling ako doon. Basta na. Joke lang. At sinong local artist sa Tagalog na paborito ko? Cebuano, Tagalog. Ngayon, siguro, ngayon sila Because, Kio, Al James, Nick Makino. Sino pa ba? Bukoy na Koy? Ha? Yung mga pinapakinggan ko ngayon sila Alison Shore, sila. Pero idolo, wala akong iniidolo, man. Parang ano lang, inspiration. Yan lang. Wala akong iniidolo. Mga idolo kasi yung mga American rappers lang kasi na-introduce ako sa music scene, hip hop scene through the US hip hop scene din. So wala akong alam talaga na mga artist sa Pilipinas, not until 4 or 5 years ago na meron talagang gumagalaw din sa music scene sa Pilipinas, you know. So yeah, sa Bisaya naman, Cookies lang kilala ko talaga na solid. So Cookies, yan talaga. Like I said, pag minention yung mga iba dyan na hindi ko kilala, sorry. I mean, Mid-Nasty is good, but like, saan sila ngayon, man? Hindi ka artist pag hindi ka consistent sa ginagawa mo. So, saan sila yan, man? Saan sila, man? Pag minention mo yung Mid-Nasty o Rebel Dogs, yung solid sa Rebel Dogs, si Koy lang, tawag dito, kalimutan ko yung isa. Basta yung kakolab ni Cookies din, yung kilala kong Rebel Dog lang, na sikat, na magaling. So, si Cookies,
Midnasty, I guess. Sabihin ko na yan, na Cebuano. Looney, of course. Pero hindi naman siguro Bisaya si Looney kasi ito Tagalog yan. Pero yeah, yan lang. Let's jump to the next question, okay? Same na tao pa din yung tanong, si Vilmore. Tanong niya is, ano daw advice ko before mag-recording ng vocals? Tapos, sino ang gusto ko makolab? Tangan, 4 na tanong ah. Sino ang gusto makolab na producers Pilipinas? Okay, I'm gonna answer the first question first. So, anong tanong niya? Ano advice mo sa vocals? Okay, before vocal recording. Always drink water during, before, after para ayos yung vocal cords mo. Yeah. Yan lang. Practice ka din, man. Hindi ka maging magaling pag hindi ka nagpa-practice. So, maraming vocal lessons sa YouTube. Practicein mo lang yung exercise. Vibrate mo yung para mag-vibrate yung vocal cords mo. Kasi para maging para masanay din yung vocal cords mo sa mga notes na kaya mong kunin, di ba? So yeah, yun lang, inom ng tubig and practice. Sino ang gusto mo makolab sa Producer Pilipinas? Marami. Pero unang masabi ko si Next Friday, Mark Beats, at saka si Jim P, yung producer ni Al James, saka Moro Beats. At marami ding mga local producers na nakakolab ko. Mention ko lang yung dalawa na kilala ko talaga, si Harley, tsaka si SNPRD, tsaka tatlo pala, si NGS. Hindi ko pa nakolab si NGS, pero si Harley, tsaka si SNPRD, si Sean, nakakolab ko na yung dalawa. Magaling sila, man. Pag hindi nyo pa na kilala, check nyo yung local channel. May nakolab sila. Marami silang kanta doon na na-produce pala. As mo siya na say. Okay. So, next question is from Coliko Brandon. Tanong niya is, most hated type of artist ko daw. Most hated type of artist in performance, wala akong hate doon sa pag nag-perform ka, pag maangas ka, pag yung energy mo parang tawag dito, like, hindi ka humble. Yung opposite sa humble, yung parang malaki yung ulo mo pag tingin ko malaki yung ulo mo pag na-perform ka. Hindi yung problema ko yan. Yung problema ko is pag nasa studio ka, tas wala kang malagay na input sa paggawa ng kanta, wala kang masabi, wala kang ginagawa, like I'm talking about those type of artists na pumupunta lang dun sa studio para mag-take ng pictures, para mag-live, para i-flex lang nila, man. Yung mga ganun na tao kasi, akin lang yung point of view ko, ilalagay ko lang kasi fans ko kayo, sinasabihin ko yung mga gusto kong sabihin dito kasi platform ko to. Yung mga tingin ko sa mga rappers na mga ganyan, gusto nila pumunta sila sa music scene para sumikat lang, hindi talaga they don't care about the music, bro. They just care about the fame, about the people. Maybe gusto nila ipakita yung behind the scenes sa studio. Pero pag hindi ka pag it's good for like an hour, bro, pero pag whole session wala kang ginawa, nakaupo ka lang, tapos ikaw yung artist, ako yung producer, I'm sabihin ko, I'm here for you, 'di ba? Tapos wala kang ginagawa as an artist, wala kang ginagawa. So ako pa magtatrabaho para sa iyo. Yung mga artist na hindi ko, man, basically yung mga tamad. Walang ginagawa, walang masasabing input. Sinasabi lang, kahit ano, man, kahit ano. Like, bro, I'm here working for you, bro. We're gonna collab nga, 'di ba? Collab. Dapat may sabihin ka din. Sana mag-gets yung sinasabi ko, you know? Sana mag-gets yun talaga kasi importante yan, lalo na nasa studio kayo. Kasi binabayaran niyo yung studio na yan. Tapos nagla-live lang yung putang yung artist. Hate ko na yan, bro. Hate ko yan na tao, yung mga ganyan. Lalo pag ikaw yung nagbabayad, bro. Out from your pocket, tas nagla-live lang yung tao. No, yan na type of artist. Lalo na sa studio ko. Okay, sabihin ko lang dito, like I said, fans ko kayo, sabihin ko yan dito. Pag may inimbita akong artist sa studio ko, tas walang sinasabi, kick out agad yan, man. Pag kaibigan ka, kakausapin kita, bibigyan kita ng tsansa. Pero pag artist ka talaga na tamad, wala kang ginagawa sa studio, laging umiinom, nagsusmoke, nakaupo, bro, get the fuck out, bro. Studio nga to kasi para gumawa tayo ng music, hindi lang para mag-hangout. Pag hangout ka, punta ka sa labas, bro. Punta ka sa club. Hindi yan importante para sa akin, bro.
simula ko sa music para sa music lang, hindi puro sa have fun and shit. Boring yan para sa akin, bro. Hindi yan para sa akin. Yung hangout ka lang sa studio. Sorry if na-derail yung putang ng isip ko. But yeah, yung mga artist na ayaw ko talaga. Yung mga walang input na walang masabi. Nakaupo lang lagi sa putang ng studio. Yeah. Next question. Next question is from Arturo Shimada. Oh shit. Tanong niya is, nasa Bisaya to, sa translate ko na lang. Sino yung inspirasyon ko? Ba't ako tumuntong dito sa music industry? Tumuntong ako sa music industry 2009 pa dahil sa kuya ko. Na-introduce ako sa FL Studio. Pero yung mga idolo ko talaga dati, EDM pa. Yung mga EDM DJs. Sila Swedish House Mafia, Martin Garrix. Kilala niyo ba yan? Sila Tiesto, Avicii. Avicii talaga yung pinakamalaking idolo ko dati. Avicii, Martin Garrix, Alesso, yung mga nan. Sila. So, sila yung mga idolo ko, and then from there, EDM, 2015, yeah, pumunta ako dito, and then, simulan na ako mag-hip-hop in 2015. So, yeah, yun siguro. Sagot ko naman siguro yung tanong, ba? Sino yung inspiration mo? Okay. Yeah, yun. Yung mga inspiration ko, ba't ako nagsimula? Bukod sa paggawa ng beats, ano po talent mo? Mahilig ako sa sports, basketball, soccer, magaling ako sa dama, challenge me sa dama, I'll fucking beat your ass, bro, promise yan. Magaling ako. Magaling ako, promise. Pag walang score, magaling lang ako sa laro. Pag walang score, like, damat is like, may addition, subtraction, and fucking division yan. So, magaling ako mag-add and all that, pero pag kasama sa laro, no, I can't do that, bro. Again, magaling ako sa dama. Sa chess, hindi ako magaling doon, pero yeah, sports, magaling ako sa sports. Yun yung mga ibang talent ko. Sports, I think. Hopefully, magaling talaga ako. Hindi na ako paglaro in like few years na siguro. Okay, next question is from Gerson Pag-ong. Tanong niya is, ilang taon ka na gumagawa ng beats? Like I said, nagsimula ako 2009 siguro, 2010. Kasi nagsimula talaga yung nasimula ko, nakita ko talaga yung FL Studio dahil sa kuya ko nga. Nagdi-DJ yung kuya ko sa college. So, nakita ko yung FL, pwede gumawa ng beats doon. Or like, mag-remix. Remix pa sa dati, sikat dati. Remix, like, mash up ng kanta. So, di ko pa alam dati nga na pwede pa lang mag-compose ng kanta doon. Kasi, yung main purpose kasi ng kuya ko dati is, I think, yung pag-mash up lang ng kanta, like, parang remix. Yeah, kasi nagma-mash up yung kuya ko din dati para sa mga dancer na kaibigan niya. Mag-mash up ng kanta para, switch ups and all that shit. Yeah. So, yun. From there, I think 2009. 10 years na ata. Maybe 10 years, 2009 na ngayon. 2020 na eh. So, mga 10-11 years na ata akong gumagawa ng beats. Pero, I went hard talaga mag-produce ng beats 2015. Kasi, pumunta ako dito sa US, walang kaibigan. So, yeah. Yan. Since 2015, hip-hop na ako. Since 2016 siguro, or early 2017, hip-hop na ako. Yan, ginagawa ko ng music after pumunta ako dito sa US. Okay, next question is from Matthew Rodriguez. Tanong niya is, paano ka nagkaroon ng hilig sa paggawa ng beats? Wala. Hindi naman ako nagkaroon ng hilig talaga. Parang ano lang siya. Parang how? Paano ginawa yung mga beats na gano'n? Yung tanong ko talaga, yung una, tas bored lang kasi ako dun, man. Like, yung sabi ko nga, yung pumunta ako dito sa US, wala akong kaibigan. So, ginawa ko na rin parang kaibigan yung FL. Yung ginagawa kong parang hobby. So, from there, gumaling ako. And then, nandito ako ngayon. Parang ikaw lang, man. If naglalaro ka ng mga video games or like kahit hindi mo masabi kasi, na-inspired ako or like, nagkaroon ako ng hilig talaga. Kahit ako nagsimula, ganun. Like, from parang tawag dito. Parang gradual yung development. Para hindi mo masabing na-addict na ako dito nung time na ito. Hindi mo masabi yan siguro. Ma-realize mo lang na nagkaroon ako ng hilig kasi I don't know, bro. I can't explain that shit, bro. Pero yeah.
10 years, nagkaroon ako ng hilig sa paggawa ng beats. Dahil wala akong kaibigan, man. Ginawa kong kaibigan yung FL, basically. Yung hilig ko. Wala akong hilig. Nagsimula lang ako kasi ginusto ko lang. Wala akong ibang magawa eh. Kasi yung kuya ko nagdo-Dota. Ako walang magawa. Nagmo-Mobile Legends ba yan? Or Clash of Clans pa yan dati? 2015 ba yan? Ginawa ko na lang FL. Yung ginawa kong kaibigan yung FL. So, wala akong masabing may hilig akong gumawa ng... May hilig ako, kaya ako nagsimula. Kasi naggitara na ako dati. I think that was good enough for me. Pero, I don't know what really started it, bro. Yeah, mahilig lang. May FL. Nag-FL na kasi ako dati sa Pilipinas pa ako. So, basically, pumunta ako dito sa US. Nag-develop na yung yung hilig ko. I don't know. Nasagot ko pa yung tanong, man. Hirap kasi sagutin. I don't know if pabalik-balik yung sagot ko or pabalik-balik yung tanong. Pero, I think I'm just saying shit. Pabalik-balik na lang. But yeah, let's move on. Next question is from Jel Ortaleza Pakibot. Tanong niya is, bakit di ka pa gumagawa ng lo-fi beats? Kaya ko naman siyang gawin, man. Marami akong beats na lo-fi sa SoundCloud ko. Obviously bago pa tong taon to sa page ko, pero yeah, marami akong lo-fi na beats dati. Gumagawa ako ng beats para kay lo-fi pa kasi si si Kio. So at that time na sumikat si Kio, I was already making lo-fi beats. Pero hanggang pag tanong mo ba't ako di gumagawa ng lo-fi beats ngayon, hindi ko siya specialty. So pag chef ka, since nagluluto tayo ng beats, so I'm just gonna say, pag chef ka, pag may dish na gusto ka kasi, pwede mo siyang gawin, pero that's not really your specialty, May specialty talaga yung mga chef kasi. So pag producer ka, may specialty ka na genre or like may specific na type of beat talaga para sa'yo. So that's what I'm trying to say. Lo-fi beats is not my thing, pero kaya ko siyang gawin. Pero yung mga lo-fi beats lang talaga kasi is mainly for background music sa study, pag nagsa-study ka or pag bored ka lang, nagsusmoke. Yeah, background music sa videos niyo. Yung purpose kasi ng paggawa ng beats ko is para may ilagay ng artist sa beat ko. So, mahirap kasi yung lo-fi kasi ngayon parang ginawang boom bap eh. Yung boom bap kasi yung boom bap is magkaiba yung lo-fi at boom bap. Tapos may ibang tao na di alam yung pinagkaiba. So, tinatanong ng lo-fi, ibig sabihin pa lang gusto nila is boom bap. Mahirap na yun para sa producer, man. Kasi boom bap kasi old school yun. Tapos yung lo-fi is just downgraded na ng mga samples. So that's lo-fi. Low quality. Magkaiba. Kaya ko siyang gawin, man. Easy lang yan. Pwede ko maggawa ng mga ganyan. Di ko talaga siya tipo gawin. Pero pag may nag-request na artist, tapos nasa studio kami, pwede ko siyang gawin. Period. Kaya ko siyang gawin. Di ko lang ginagawa kasi di ko yan specialty. Okay? Next question. Next question is from Earl Cantillo and tanong niya is, ano daw masasabi mo sa nagsisimula pa lang sa music industry? Any advices? Simulan natin sa mental advice ko is huwag kang makinig sa mga sinasabi ng mga kaibigan mo o kahit kanino man, o pamilya mo man. Either it's good or bad opinion, huwag kang makinig kasi alam mo kung bakit. Naepektuhan mo, you're giving those people like the right to affect how you think. So either it's good or bad, huwag kang makinig, man. Yan yung advice ko. Kasi pag nawalan ka na ng good opinions or like best opinions na narinig mo, nawalan ka din ng energy pag yun yung source ng energy, ng inspiration mo, yung good opinions. So, pag bad opinions din, pag nakikinig ka doon, bad na nga, diba? Ba't ka pa makikinig? So, huwag kang makinig sa bad or either good. Kasi, you're just letting those people affect what you think or how you think, bro. So, huwag kang makinig. Do what you want to do. Kasi there's 8 billion o 7 billion na tao sa mundo, man. May sarili kang audience. I'm telling you, may sarili kang audience. Kahit anong music gawin mo, may sarili kang audience, bro. So yeah, yan ang masasabi ko. And yeah, mental capability lang, man. Tas second like yan yung mental, di ba?
Talking about equipments, pag music ka, okay, so yan yung mental advice ko. Sa music naman, like literally sa music and material things, wag kang yung mga equipments na suggest ko, good laptop, a headphone, good laptop and headphone is kahit walang speaker na, kahit headphones lang and a laptop, bro, you're set. Kahit mag-splice ka lang, kuha ka ng splice account tsaka arcade from Output, that's like $20. So $20 is fucking ilan na yan? 1K? 2K pesos? So, tas laptop and headphones, arcade and splice, you're set, bro. Yan yung advice ko. Easy lang, man. You're gonna get money from, yan lang. Splice, headphones, laptop, arcade. Kaya mo nang gumawa ng hit pag yung apat na yan. Kaya mo na yan. Promise. Yan lang. Pag yan ang advice hinahanap mo at hinintay mo, go ahead, Google that shit, bro. Huwag kang mag-antay kung kahit anong excuses pa naman na nasa buhay mo. That's what I'm trying to say. Kita niyo ba ako, man? Sana, hopefully, I do make sense. Pero pag hindi, tanungin niyo pa ako ulit. Kasi, I'm not really good at talking to the camera pa ngayon. I'm comfortable. So, mas komportable ako pag may taong nagtatanong. So, pag nasa live kayo, tanungin niyo ako. You know what I mean? Okay, let's move on. Next question. Saan ako gumagawa ng beats? Bro, di na yan question, man. Obvious na yan. FL Studio. Hindi ko na-mention yung pangalan mo kasi alam na ng mga tao yan. Okay, next question from that is from Kate Galian. Kung may magpapatigil siya sa career mo, ano yun? Fake love and fake people, bro. Yan lang. Kasi, lalo na sa music scene, sa maraming peke na tao, hindi ko sinasabi huwag kang pumunta dito dahil sa mga peking tao, what I'm trying to say is maraming peke dito kasi gusto lang talaga nilang fame at saka pera. Mahirap mag-function at gumalaw sa scene o kahit saan industriya pag katrabaho mo is pera lang yung hanap. So, yan. Mga fake na tao kasi naging fake yung mga taong yan dahil pera na ng habol nila. So, yan yung mga ayaw ko. Pero hopefully walang mga tao dyan na ganyan talaga na makatrabaho sa Pilipinas. Pero pag meron man, alam ko na magdidistansya ako sa mga taong ganyan. So if ever you're gonna work with me, I'm not connecting with you, you made something wrong na hindi ko gusto, at pagkaibigan ka, I will talk to you. Pero pag hindi talaga kaibigan, man, I will leave you alone by yourself. Okay? I'm that kind of person, bro. I don't really care. Okay, let's move on. Matay yung laptop ko. I'm gonna get my phone, okay? Okay, next question from that. Sorry talaga pag may delay, hindi nyo ako kita kasi ginamit ko kasi yung cellphone ko as a light sa taas para makita nyo ako, you know what I mean? Pero ngayon, ginamit ko ngayon yung phone ko kasi namatay yung laptop ko at hindi ko gustong gamitin yung plug dito sa bathroom. So ito na lang muna, phone lang muna at madilim. Nasagot ko na ba yung tanong, ba't ka nagpapatigil sa career mo? Yeah, fake people lang. Fake people and fake love. Yan, basically. Okay, next question is from Rihanna Ray Ferrer. Paano ka nagsimula gumawa ng beats? Bored lang ako noong 2015. Nasabi ko na yan. Tapos, doon ako nagsimula. Bored lang ako. Ginawa kong Dota yung FL Studio. Basically, yan. Hate. Tangina. Okay, next question is from Mike Frederick Manlunas. Tanong niya is, height mo kuya? Height ko is 5'8 to 5'9. Not really important, not really about music, pero yeah, 5'8, 5'9. May nagtatanong, sa Bisaya na naman ulit. Tanong niya is, pangalan niya pala is si Christian Sasutel Gomez. Tanong niya is, kailan daw uwi ng Cebu? Uwi ako siguro before bare months. Not really. Pagtapos siguro ng coronavirus na to. Hopefully may pera na ako that time, tapos uwi ako. It's been 5 years na hindi ako nakauwi, man. Promise. Miss ko na yung Pilipinas. But yeah, okay. I think this is the last question is from Jeff Gohiling. Tanong niya is, masaya ka pa rin ba kapag naka-off cam?
Saan mas masaya, sa Pilipinas o sa US at bakit? Masaya naman ako, man, pag naka-off yung camera. Yan naman talaga yung totoong ako sa camera to. Hindi ko, walang ibang fake lens dito sa camera na para pagpepeke yung personality ko. Yung nakikita yung personality sa YouTube ko, yan talaga yung totoong ako. Masayahin ako. Pag may beats na maganda o may sorpresa, masayahin. Like, yan yung totoong expression ko talaga. Masayahin akong tao. Pero pag nasa labas ako kasi, I'm more of a listener. Pag nasa public ako, I'm more of a listener than a talker. Observer lang ako talaga ako pag nasa labas kasi ako. Hindi ako masyadong nagsasalita. Magsasalita ako if you're like really my friend and I know you for like years. Pero pag bago ka lang and like, fan kita, I'm not really gonna talk to you like that, you know? If you're gonna say hi, I'm gonna say hi back. I'm not really a big-headed like that, bro. Pero yeah, masayahin ako na tao. Saan napunta yung sagot ko yun? But yeah, masayahin ako ng tao, man. Yeah, I'm not really faking everything. Next question is... Yeah, daming question niya. Saan mas masaya sa Pilipinas o sa US? Mas masaya sa Pilipinas, obviously, kasi nandun yung mga kaibigan ko and all that. Tapos nandun yung market ko, which is yung mga rapper na Pilipino. At may chance naman ako sumabog dito sa US, pero di ko lang talaga pinupush kasi yung discrimination dito sa US, I'm not really blaming it sa mga kaibigan ko, pero may stereotype kasi na pag Asian ka or like something, hindi ka hindi ka sinusuporta ng mga itim dito. Pero it's okay. I'm rapping right now. I don't really care what they think though. I know what I'm doing is good and it's fucking good. It's better than them. So pag hindi nila ako kailangan, di ba? So that's on them. That's what I'm trying to say. Ano pa ba? Bakit? Yeah. Mas masaya sa Pilipinas nga. Doon yung kaibigan ko and all that. Miss ko na sila. I don't know if they miss me, but I miss them motherfuckers, bro. Yeah, that's basically the questions and everything. Sana may natutunan kayo about sa akin. Sorry if madilim at di nyo ako kita. Sorry talaga. Yeah, it's basically sana nga maging close na tayo. But yeah, man. Thanks for watching. Sage out. Beats and love, okay? Peace.